Good day po sa ating lahat. I am Christy Babali, your today's reporter. Our topic for today is all about Piaget stages of cognitive development. So let's start with the introduction. Jean Piaget's cognitive theory of development is truly a classic in the field of educational psychology. This theory fueled other researchers and theories of development and learning. Its focus is on how individuals construct knowledge. So ayon po dito, ang theory po ni Jean Piaget, which is the cognitive theory of development, ito po yung naging ugat para po magsulputan yung other researcher to study the Jean Piaget studies. Ayan. So, let's move forward to the basic cognitive concepts. The first one is schema. Piaget used the term schema to refer to the cognitive structures by individuals intellectually adapt to and organize their environment. It is an individual's way to understand or create meaning about a thing or experience. It is like the mind has a filing cabinet and each drawer has folders that contain files or things he had an experience with. So, ang schema po, ito po yung initial or basic knowledge natin about something. Ayan. For example po, may isang may isang bata. Ang pagkakaalam niya po sa dog, may ulo, may dalawang tenga, may katawan, may apat na paa, may buntot, may dalawang mata. Ayan, yan po yung initial knowledge niya, yung schema niya, first schema. Dun about sa characteristics ng dog. Ayan. Then, next naman po is the assimilation. This is the process of fitting a new experience into an existing or previously created cognitive structure or schema. Yan. Ito daw po yung new experience dun sa previously learned or previously created cognitive structure or schema niya. So, for example po, meron po ulit isang bata. Meron pong isang bata yan. Nakakita po ulit siya ng look-alike nung dati niyang nakita. Yan, dog na may katawan, may apat na paa, may dalawang tenga, at may buntot. Ayan. Yan po yung initial or basic knowledge niya about dog. Ayan. Ngunit po, a few minutes later, tumahol po yung dog. So, nagkaroon po ng disequilibrium kasi hindi niya alam na ang dog ay tumatahol. Ayan. So, dito po papasok na ang isang bata ay magtatanong dahil nako-conscious siya kasi hindi niya alam na yun ay tumatahol. So, ayan, with the help of his or her parents, maliliwanagan siya na ang aso ay tumatahol. Ayan. With that, this equilibrium was solved. Ayan. The next naman po is accommodation. This is the process of creating new schema. Ayan. New schema. Ayan. For example po ulit, meron isang bata. Nakakita ulit siya ng animal na may apat na paa, may tenga, dalawang tenga, at may buntot. Ayan. Ang thinking niya dito ay isang dog. Ayan. Ngunit, a few minutes later,
iba yung sounds na lumabas. Ayan. Nagmeow. So, another disequilibrium was formed kasi ang pagkakaalam niya sa dog ay tumatahol. So, ito, ang thinking niya dito, hindi ito dog. Pero nako-conscious pa siya kung ano talaga ito. So, with the help of his or her parents ulit, malalaman niya na ito ay hindi aso talaga. Hindi talaga siya aso, kundi isang cat. Ayan. So, sabi nga, ang accommodation ay new schema, creating new schema. So, dun sa dating schema, 'di ba, ang pagkakaalam niya sa dog ay may 4 na paa, may buntot, may 2 tenga, at nag-aaw. Ayan. Ngunit dito po, sa accommodation, new knowledge was formed. Yan. Yan. Then, nalaman niya na ang pusa ay nagmamyaw. So, another knowledge nga, another schema was formed. Ayun. Next naman po is equilibration. Equilibration is achieving proper balance between assimilation and accommodation. When our experiences do not match our schemata, plural of schema, or cognitive structures, we experience cognitive disequilibrium. This means that there is a discrepancy between what is perceived and what is understood. We then exert effort through assimilation and accommodation to establish equilibrium once more. Yan, sabi ko nga po kanina, dun sa nababanggit ko na ito po ay in contrast with the disequilibration. Ito naman pong equilibration ay dito na po papasok na nadidistinguish na nung bata ang pagkakaiba. Yan, for example po kanina dun sa sinabi ko na alam na ng bata ang pagkakaiba ng cat sa dog. So ayun, 'di ba po kanina dun sa disequilibration, 'di ba po, the disequilibration was formed kasi doon hindi niya alam na yung dog ay nagmemeow. Dahil na conscious siya kasi ang pagkakaalam niya sa dog ay tumatahol. So ayun. So dito sa equilibration naman, dito papasok yung naliwanagan na siya sa pamamagitan ng pagtatanong niya sa parents niya. Ayun. Nalaman niya na ang dog ay tumatahol at yung huni ng isang animal na meow ay hindi talaga siya dog kundi isang cat. Yan. Then next naman po is cognitive development. Cognitive development involves a continuous effort to adapt to the environment in terms of assimilation and accommodation. In this sense, Piaget theory is similar in nature to other constructivist perspectives of learning like Brunner and Vygotsky. So, dito naman po, as we continuously learn knowledge, so our brain develops. So, with the help of assimilation and accommodation, so, nakaka-adapt po tayo sa ating environment. At yan nga, habang tayo lumalaki or tumatanda, madaming knowledge ang napaperceive ng ating utak. So, yun, nade-develop yung ating brains. At yun na nga po yung cognitive development. And let's move to the Piaget stages of cognitive development.
And the first stage is the sensory motor stage. The first stage corresponds from birth to infancy. This is the stage when a child who is initially reflexive in grasping, sucking, and reaching becomes more organized in his movement and activity. The term sensory motor focuses on the prominence of the senses and muscle movement through which the infant comes to learn about himself and the world. So dito po, yan, the children gain knowledge through their senses and motor movements. So natututo ang bata sa pamamagitan ng kanyang five senses at sa kanyang paggalaw. So dito po as shown in this picture, makikita po natin na ang isang bata ay nagtatamsaking. So, di ba po ang isang bata po once na isinilang, syempre, mag-feed siya sa feeding bottle. So, parang nasasanay siya na may nililik. So, kapag nagutom ang isang bata, tapos hindi agad na ibigay ng parents yung feeding bottle, parang dun na kukusa na mag-move yung kamay niya and isubo yung daliri at doon na mag-start na mag-tamsucking. At hanggang sa parang makasanayan na niya yung tamsucking. Ayun, parang natural na natututunan ng isang bata iyon. Then, the second image, yan, makikita po natin na ang isang bata ay may hawak na laruan. So, through his movement, by shaking it, yan, dun magkakaroon ng muscle movement, then yan, pag shinake ng bata, then maririnig niya na tutunog. Ayan, diyan na din papasok yung sense of hearing. Na parang, yan, kapag pala shinake yung bagay na yun, may tutunog. So, dun niya natutunan na dapat i-shake para may marinig siya. Ayan. Then, dito po sa pangatlong image naman, ayan, makikita po na yung feeding bottle ay nahulog. Then, ang tendency po niyan ay, di ba po ang bata kapag napalayo sa kanya yung feeding bottle habang dumedede, ang tendency niyan ay iiyak siya. So dito po makikita na pupulutin ng parents yung feeding bottle. Ayan. Tapos ibibigay sa kanya. So dito ang bata, ang magiging thinking niya para makuha niya ang isang bagay na gusto niya, ang gagawin niya ay iiyak siya para lumapit yung parent niya at ibigay sa kanya yung bagay na gusto niya. Ayan po. Dito po sa sensory motor stage, kusa pong natututo ang bata sa pamamagitan ng kanyang five senses at sa kanyang paggalaw. Ayan. Motor movements. The next po is object permanence. This is the ability of the child to know that an object still exists even when out of sight. This ability is attained in the sensory motor stage. Yan. Yan, for example po dito, yan, alam po ng bata na ang isang bagay ay nag-exist pa din kahit hindi niya na nakikita. For example po dito, yan, papasok po dito ang sense of sight. Nakita ng bata, yan, for example po, nakita ng bata na mayroong sasakyan sa kalsada. Yan, nakita niya ito na umaandar. Tapos habang papalayo, yan, ayan, nakikita niya na papalayo sa kanya yung sasakyan hanggang sa hindi niya na ito makita. So, ang thinking pa din ng bata, alam pa din niyang nag-i-exist, alam pa din niyang umaandar ito kahit hindi na niya nakikita. And the second stage po is the pre-operational stage. The pre-operational stage covers from about 2 to 7 years old, roughly corresponding to the preschool years. Intelligence at this stage is intuitive in nature.
At this stage, the child can now make mental representations and is able to pretend the child is now ever closer to the use of symbols. So, yun. Makikita po dito, as shown in this picture, children in this stage begin to think symbolically. So, makikita po natin na yung isang bata ay nakasakay sa tambo. Ayan. Pero ang thinking niya po, nakasakay siya sa horse. Ayan, di ba po ang bata kapag 2 to 7 years old talagang naglalaro pa siya ng kotse-kotsehan, bahay-bahayan, luto-lutuan. Ayan. Dito naman po parang uh, through the use of objects and symbols, parang nagsasimulate siya. Kahit iba talaga yung bagay na hawak niya, sinasimulate niya na kung ano yung nasa isip niya. Kung ano talaga yung, for example nga po yan, na ang isip niya, horse yung sinasakayan niya, pero ang totoo talaga is tambo lang. Ayan, this stage is highlighted by the following symbolic function. This is the ability to represent objects and events. So, ayun, for example nga po dito, ayan, di ba po ay ang mga bata ay natututo sa pamamagitan ng sa mga bagay na nakita niya, sa mga bagay na nahawakan niya, or sa mga pangyayari na nakikita or nararanasan niya. So, dito po, for example, ang bata ay nagbabahay-bahayan, nagluluto-lutuan. So, sa pamamagitan ng kumot, yan, ginagawa nilang tent, yan. Ang thinking nila, ito ay isang tunay na bahay. Pero ang actual talaga ay isa lang itong kumot na itinabing lang, na ginawang tent, kunwari ang lang bahay. Ayan. Pero ang thinking ng bata, isa itong pader, isa itong bahay. Ayan. Next po is egocentrism. This is the tendency of the child to only see his point of view and to assume that everyone also has his same point of view. So, dito po, parang ito po ay self-centered ang isang bata. Yan. For example na lang po dito, yung daddy niya, tinawag ng pinsan niya na uncle. Ayan. Kumbaga, naisip niya na bakit uncle yung tawag ng pinsan niya, dapat daddy din. Kung ano yung perspective niya, ang tingin niya, dapat ganun din yung perspective ng iba. Ayan. Then, the centration, next naman po is centration. This refers to the tendency of the child to only focus on one aspect of a thing or event and exclude other aspects. So, dito naman po, ang isang bata ay hindi niya kinoconsider yung ibang aspects or yung ibang bagay. Nagpo-focus lang siya dun sa isang aspect. Ayan, for example po, ang isang bata po ay pinresenta ng dalawang bottle. Same amount of water. Then, a few minutes later, pinresentan ulit siya ng bottle, which is mas mataas pero mas maliit, mas makipot. So, ang tendency, kapag isinalin itong water dito sa isang baso, ang tendency niya, mas mataas ang tubig kasi mataas nga siya pero mas makipot. Ayan. So, ang thinking ng bata, mas madami ang tubig nung isang bottle, nung second bottle na pinresent sa kanya kasi mas mataas yung tubig. So, ayun, nag-conclude agad siya. Hindi niya kinonsider yung ibang aspect ng baso, yung ibang side. Hindi niya kinonsider na, hindi niya naisip na same lang naman ang amount yun kasi mas
maliit lang yung ay mababa yung unang baso pero wide. Ito naman ay maliit, mataas nga pero maliit. So hindi niya naisip na pareho lang naman yung sinalin. Ayan. Next po is irreversibility. Pre-operational children still have the inability to reverse their thinking. They can understand that 2 plus 3 is 5 but cannot understand that 5 minus 3 is 2. So dito po, ang isang bata po ay parang hindi pa napaperceive or hindi pa napaprocess ng utak ng isang bata yung kapag ang isang bagay ay binalibaliktad. So ang naiintindihan niya lang yung one way or yung one process, pero kapag binaliktad ito parang maguguluhan na siya. Ayan. Then next po is animism. This is the tendency of the children to attribute human-like traits or characteristics to inanimate objects. Ayan, dito na natututo yung bata na kunwari-kunwarian ng mga bagay na kinakausap. For example na lang po dito kapag naglalaro ang bata ng manika. Ayan, kinakausap niya yung manika kasi ang alam niya nagsasalita ito, may buhay. Kasi po ang bata, ang thinking niya kasi ay lahat ng bagay ay buhay or living. So, dito, ayan, lahat ng bagay ay nabubuhay. So, hindi niya naisip na, hindi niya pa alam na manika lang yon. So, sa pamamagitan ng kinakausap niya pero hindi niya talaga alam na buhay yun. Kaya ayun, yung manika ay parang naging kinakausap niya, which is hindi naman dapat kasi ito ay isang manika lang. Transductive reasoning. This refers to the operational child's type of reasoning that is neither inductive nor deductive. Dito po papasok yung ability ng isang bata na compare sa magkaibang bagay. So, for example po, when we see inductive, for example, may isang basket full of fruits. Ayan. Full of fruits. Then, kumuha siya ng 2 prutas sa ibabaw. So, ang nakuha niya ay mango. So, nag-conclude agad siya na ang laman ng basket ay lahat mango. Lahat mangoes na dapat hindi muna siya magko-conclude kasi malay natin na ang laman naman, ang nasa ilalim ay baka ibang prutas. Ayan. Inductive po yun. So, pwedeng tama, pwedeng mali. Pwedeng ang lahat naman nga ng laman ng basket ay mango, pwede ding mali siya kasi ang nasa ilalim ay ibang prutas. So, for example po ulit, merong isang bata, ayan, nakakita siya ng ball. The ball is round. Ayan. Then sa gabi, nakita niya na may bilog sa kalangitan. Ayan. Ang thinking niya, ball din yun. Kasi bilog. Which is wrong. Ayan. Dahil ito ay isang moon. Ayan.
Then, dito naman po sa deductive, yan. Ito naman po, sa deductive naman, for example, ayan, meron ulit full of baskets. Ayan. Ay, merong isang basket na full of fruits. Ayan, kumuha ulit ang isang bata ng 2 prutas. Then, ang nakuha niya ay mango. Then, kumain siya. At na-conclude na niya na lahat ng mango ay may buto. Yan, kasi pagkakain niya ng mango, nalaman niya na may buto. So, ang conclusion niya, na lahat ng mangoes ay may buto. Which is, tama naman talaga. Ayan. So, next po is the stage 3, concrete operational stage. This stage is characterized by the ability of the child to think logically but only in terms of concrete objects. This covers approximately the ages between 8 to 11 years or the elementary school years. Yan. So, as shown in this picture po, yan, makikita po natin na ang isang lalaki ay, yun, nung nilapitan siya ng cat, yun, nababahing siya. So, ang tendency nito, kapag nakakita ulit siya ng, the other day, kapag nakakakita ulit siya ng cat, ang tendency nun, lalayuan niya na agad kasi alam niya na kapag nilapitan siya, mababahing siya. So, dito po sa concrete operational stage, mas malalim na yung pangunawa or mas nakakapag-isip na more on logically na talaga yung isang bata. Ayan. But only in terms of concrete objects lang talaga. Ayan. The concrete operational stage is marked by the following. The centering, this refers to the ability of the child to perceive the different features of objects and situations. Ayan. Yan. Ito na po yung opposite ng example ko kanina, dun po sa centration, sa pre-operational stage. Yung centration po, ang centration po diba ay, ang example ko po kanina ay ang centration po ay nagpo-focus yung isang bata sa isang aspects lang. So, dito po sa decentering, dito po ay yung may kakayahan na yung bata na unawain yung differences and similarities. Parang more nakakapag-isip na talaga siya ng mas malalim. Yan, kabaliktaran po ito ng centration. Next po is reversibility. During the stage of concrete operations, the child can now follow the certain operations can be done in reverse. So, katulad din po kanina nung dun sa irreversibility under the pre-operational stage, ito po ay opposite. Kung doon po kanina ay hindi niya nasosolve yung problems, dito po ay kahit balibalik na rin man yung situation, kahit paghiwa-hiwalayin man, yung kaya niyang intindihin kasi nakakapag-isip na siya ng mas malalim. Ayan. Next po is conservation. This is the ability to know the certain properties of objects like number, mass, volume, or area do not change even there is a change in appearance. So, ayan. For example po, dito sa conservation, alam na ng bata
kung ano yung mas mabigat, yung magaan sa mabigat, yung mas madami sa maunti. So um, yung difference between the objects. For example, kapag ang uling ay kapag ang kahoy ay pinutol-putol, alam niya na kahoy pa din yun. Kahit na nag-iba yung appearance niya, kahit lumiit, alam niya na kahoy pa din yun. Then, pag ang kahoy ay ginawang uling, alam niya na yung uling ay kahoy. Yan, sinunog lang. Parang mas malalim na yung pangunawa ng bata dito sa concrete operational stage. Next is seriation. This refers to the ability to order or arrange things in a series based on one dimension such as weight, volume, or size. So dito naman po, uh, alam na ng bata kung paano i-arrange. Alam niya kung alin yung mas mabigat, sunod na mas mabigat, pinakamabigat. Then alam niya yung magaan, mas magaan. Then alam niya yung mas malaki, maliit, pinakamaliit. Then alam niya yung mas mahaba, pinakamahaba. Yan, na-identify na niya. Then, the stage 4 naman po, this is the last stage in Piaget cognitive development, the formal operational stage. In the final stage of formal operations, covering ages between 12 and 15 years, thinking becomes more logical. They can now solve abstract problems and hypotheses. This stage is characterized, yan. Dito po ay mas nakakapag-isip na po ang bata more logically. Dito po na ayan, makikita po natin dito sa picture na ang dami ng equation. Ayan. May multiplication, addition, division, subtraction. Yan, kaya na niyang mag-solve ng problems, abstract problems. Yan. This stage is characterized by the following. Hypothetical reasoning. This is the ability to come up with different hypotheses about a problem and to gather and weigh data in order to make a final decision or judgment. So, dito po, sa hypothetical reasoning, so, ang isang bata po or ang isang minor ay isip na kaya na niyang mag-form ng different hypotheses. Kaya na niyang mag-isip ng iba't ibang paraan sa isang specific problem. Yan, in order to make a final decision or judgment. So, for example po, nakakita siya ng isang pouch na may lamang pera sa daan. So, magkakaroon po ng dalawang hypothesis sa isip niya, which is kung isusoli niya ba ito or kukunin niya na lang, or kukunin niya or iuwi niya. Yan. Tapos, yun yung dalawang hypothesis na dapat yun yung magiging base niya to make a final decision kung iuwi niya or isusoli niya ba ito. Pero dito po sa hypothetical reasoning, mas nakakapag-isip ng bata kung ano yung mas tama at effective. Alam niya na yung tama at maling gagawin. Then, next po is analogical reasoning. This is the ability to perceive the relationship in one instance and then use that relationship to narrow down possible answers in another similar situation or problem. So, dito po, yan, more on talagang nakakapag-isip na yung parang na siya,
nakakapag-isip na ng mas malalim, mas logical yung isang bata. Parang alam niya na yung tama at mali, kung ano yung dapat. So for example po dito, bumili siya ng isang product, ayan, then ginamit niya ito. So na-conclude niya, nalaman niya na hindi pala effective, hindi pala um, hindi pala hiyang sa kanya, kumbaga may bad effect sa kanya. So ang tendency, dahil nakakapag-isip na siya logically ng mas malalim, ng mas tama talaga dapat. So ang tendency niyan, hindi na siya o-order kasi alam niyang wala, useless lang din yung pag-order niya ng products, yung paggamit niya ng products. So alam niya nang yung mga ipag-compare yung tama at mali, yung na alam na niya kung ano yung magiging result. Yan lang po. Then yun po, that's all. Thank you so much po. Thank you for listening.